Sabi mo live. Definite siya. Isa pa, natagal siya isa ka. Pero wala delay sa bayaran. Tara na! Ang palaya. Hindi siya bayaran. Hindi siya kuwanta. Yung kasi ang palaya. One week lang kami nag-studyaan eh. Delay siya lahat sa yakay. 1.5 price. Pero kung yung lagi ka nang gusto niya. Kaya higay siya kayo wala siya kay trabaho. At siya. Sige. Ang kaya. Kaya lang. Dora, di pa. Daming dala. Pag sa'yo yan. Oh, excuse me. Ay, cellphone ko mahulog sa tubig. Diyos ko, Lord. Bibo yan. Dennis. Sabi kong dala. Sino sama? Parehas kami nakapagpak. May nagtitinda. Oh, Yanes. Malanji. Kita kayo ng Biko. Nag-shopping. Ayan. Mga Pilipino dito sa Shutter Road. Sari-sari yung diskarte. Dali na ako dyan na ako. Meron, baka ngayong darating na. Ngayong November, December, marami yan. Baka sa Shutter Road. Kami pasyal. Sila. Sino sila? Kumakilaw. Sino kayo na tumatang? Tumatang na. Oh,
umaga? Crossfit. Tingnan mo nga siya. Tingnan mo nga. Iswalan mo ako isang puntong ka tayo. Isang ate. Okay. 20 yan. Ay. 20 daw siya. Kuha ko yung blue. Para sa anak ko. Para sa anak ko. No more. Hindi kasi naman sa kanya. No more blue? Tagalog pala si ate. Ate, dalawa. Nag-English pa kami. English pa kami. Ate naman eh, nangluloko ka naman. Hindi naman ako nalulugi. Hindi naman kayo nito na. Ano naman? Nagnoslit na nga kami. Tagalog. Ate, may dugo na. Ate, dalawa nga nito. Dugo tuloy. Ayun yan. Yung kaya. Okay. Duwa nga. Pangyaw, di ba? Okay. Sige, may tali. 20 yan. Kaya nga dalawa nito ate. Sige. Wala na nga eh. Wala na? No more? How about this like that? Ay, sis, ikaw mo pinatin mo nga yan. Kunti. Oh, 20 lang yan. Long sleeves for folks. Siya yan, kahit na pala siya nung brown mo. Diba? Ay, Ano naman yun? Parang ilan dati tayo. Gcash Ay, oo nga, Gcash. Sa Pilipinas yung sinasawara namin, Gcash. Saka pwede siya mag-ano dyan ng load. Magbili ka ng ano, maglagay ka ng load sa cellphone mo. May ATM nga yan eh. Oo, maniwala ka. Ay, hindi ka naniniwala. Wala ka naman magbarat lang. Kami. Naman, sa akin maganda. Maganda. Shop-shopping. So, pamilya ng Pilipinas ko, balik ulit kung saan kayo nagkakaroon. So, dapat Ayoko nang yes. May pulis. May pulis. Oh, bili na. Dorban. Kawan ni Janison. Ala? Tikya, wag na nga. Cellphone mo na kasi pag picture, sabi mo live ako. Ngayon, live ako. Ayaw mo naman. Ayaw mo. Baka mo rin. Tamo yung kamay ko. Bigat-bigat ang dala ko. Live kong dala. Ito yung highway to ng Hong Kong, pero highway. Di ba shortcut to? Pag gusto mo mapadali sa Divisoria ng Hong Kong. Bakit ganun? Hindi, kasi nag-rotate siya. Rotating lang yan, please. Ano? Mabisina ko. Kamusta na kaya ang Pilipinas?
Dapat doon tayo sa baba. Mamaya padala mo na ako. Di ba hindi pa ako makapadala? Mag-i-limit ako. Ang bayad ng motor. Motor! Bayad yung motor! Sino? Pautang kayo man. Bayad yung motor. Siya. Kami tayo hindi pa kumakain. Sa taas ba yan? Pag ano ay limit? First book lang ay limit. Diyan lang yun. Bakit yan na? Samahan mo ako. Saan? Second floor. Pampangas catering. Umaya ako kain. Bakit pala ako mamaya? Kasi mahaba din lang ako. Tingnan ko muna, baka yung sa mahaba. Wala akong kasama. Ayaw mo kumain. Tayo pila. O, di ka sorry ah. Sorry ako. Grabe. Doon din naman ang uwi ko ng ano nga. Doon ako ng elevator. Hindi ka pa kakain? Bakit? Ang dami kong kinain, binibinukan mo. Nanguripot ka na naman. Kailangan yan. Lahat yan, Pinoy. Taas nga yan, kaysa sa Papadala din ako eh. Last pila ka tayo. Doon po ang pila po. Doon ang pila? Kaya pala, sabi ko, tagal-tagal na. Kaya pala wala na ako. Pila, ate. Ako muna. Sige, ate. Ganto kami dito. Ayaw kasi kasi TNJ ng ribs na naman. Si TNJ naman kasi. Wala yung pila. Opo, ate. Last pila. Kaya mo yung TNJ, baka parehas lang. Tingnan mo nga. Titingnan ko sa akin, nakaparehas lang. Ayaw mo lang kasi wala dito sa... Hindi ko ikawan sa may... Opo. Pila. Agrimit lang na doon. Pila ko. Bibili ka rin ba ng ice, chocolate? Kasi kala ko ako lang bibili ng chocolate. Kasi kung ako lang hindi lang ako bibili, sabi ko naman. Tara na, wala na bang tayo? Mga pila. Kami, Divisoria, Hindi, galing na kami doon. Opo. Oo, magpuntahan na lang kayo kasi nasa Walang Sinita na eh. Walang guard eh. Kaya pala ganun. Kaya hintayin natin doon. Ba't ang baba nga ng pinalitan? Pila lang. Pila sa Worldwide Central. Ate Divisoria. Opo. This is first floor. Baba yung second floor. Ang todo na lagi. Walang pera, dito sa ako. Naku nga. Kaya ba walang pera? Walang pera. Ba walang pera? Kaya nga. Yan ba walang pera? Kaya nga. Sanda mo to. Ano yung nagsasabi? Si Raul. There's your miss watching. Normal lang. Ang epic ko. Watching ka ni Janice. Mantanang katabi ko lang siya. Watching. Ew. Tinag mo sa akin, tinignan ko. Ikaw din hawak ko eh. Finish ko na. Ganito kahirap namin magpadala. Okay. Alam nila.
magbibigay na lang ng pera eh. Kanagsa ni Janisan, direksyon ti abay ko. Ang ganda mo. Wala akong pera sis. Tingnan ko nga. Simba lang walang pera. Nga. Oh. Alin? Hindi ako galit. Tago siyang pera. Pero hindi niya alam. Ano magpapautang dyan? Sis, 2 weeks pa ano, yung ano ni Sharon na. Nandito ako. Saglit, pipila ako doon. Mahirap magsingit-singit. Kasi naka-space ka kasi. Ito. Punta muna tayo sa PNP pala. No problem. Kala ko, naiwan ko na na may ID ko. Wow, sarap ng ulam nila sa bahay. Oh. Pinapaita. Sarap kain. Anuin mo na yung pinsan mo baka nanonood. Papuntahin mo na dito. Sabihin mo, kukunin na namin yung ano, passbook. Packing kasi. Ha? Packing kasi. Si ano? Packing kasi. Saan mo kupakin? Taiwan. Kay Ninang, kasi uwi sila Ninang. Ba't may ipapadala ba si ate? Si nanay? Sa box mo? Si ano timer? Si Nanay meron. Maganda yung ganito kasi nagpipila ko. Tawid ako. Maganda. Oh, Janice, ano to? I-off ko na. Hawakan mo nga, kunin ko lang yung wallet ko. Uy, sarap. Sarap yung torta. Dobo? Tanga, torta rin. Dobo, masarap. Ito yung bagong sahod po. Okay. Wala yun. Bagong sahod na puspusan ko ng alam ko. Ay, di ko nalito. Oh, TNT yan. TNT yan. Tignan mo, naka-winter. Oh, Winter ka ba pumunta dito? oh, January. Kaya pala nakabalot ang leg mo. Kita nyo? Nawawala yan. Nawawala to, nawawala. ID. Yan ang sinasabing TNT dito sa Hong Kong. May ID. O yan. Kaya bagong sahod. Wala na nga kami. Bayad na lang. Pautang ako 200. Anong mapipili niyan? Ay, nagrigat. Kayon. Pipila pa pala sa ano, pen. Dapat pala ikaw na lang magpadala nitong akin. Kasi nagpila ako doon. Nakapila ka na. Ang pila tayo doon. Nasamahan kita. Nasamahan kita. Ang haba ng pila doon. Nasamahan kita. Hindi naman naman ako eh. Hindi kita iiwan. Pila kami doon ulit. Nakita yung seal daw. Kay rimit lang. Nairimik na na. Ano to? Kanya. Ano oras ko? Ano yung sa talo? Talaga? Dalawa yung pay ah. 60.
Ang ganda sis nung ano, lipstick mo pinangano natin. Siyempre.